Hi guys, welcome back to my channel once again. This is Coach Jericho Iring, also known as Silang Kick TV, Daddy ng Bayan, and I am an affiliate gold in rank here in Live Good. And for today's video, of course, what we're gonna share to you is the testimony of one of another affiliate of Live Good who become diamond in a very short period of time. But of course, at first we would like to congratulate our powerful leader, Coach Fernand Santiago, and a couple of days na, a couple of days or weeks, biglang ito na naman, meron na naman tayong another diamond na diamond in rank here in Livewood from the Philippines. So, napakabilis. Sir, in Livewood, magtataka talaga. Sobrang ma-amaze ka because of the powerful system that we have here, because of the great opportunity that we have here. Napakabilis. Ito na talaga yung sagot sa ating mga panalangin. But of course, this video is not all about me. It's all about Coach Harold Pangan kung paano siya nakarating sa pagiging diamond dito po sa Live Good. So, let's dive into this video. Pakinggan mo natin ang message ni Coach Harold Pangan para tayo naman po ang sumunod agad sa pagiging diamond. Alright guys, let's go! Fergie, medyo pakinggan natin yung sharing ngayon ni Kuya Harold Pangan. Magbibigay siya ng ilang inspiring word, no? Sa bawat isa. Kuya Harold, it's your time. Tawa, no? Vlogger din to, daming follower nito, bro. Ayan. Yun ang panalo. Kuya Harold, yeah, the floor is yours. Hello. Yes, narinig ka namin, Kuya. Napakagwapo naman dyan, oh. Ano, isang kanta muna ba, Kuya Harold? Sige, Kuya Harold. Kwentuhan mo kami. Pakilala ka sa kanila. Yeah. Ako si Harold Pangan. Ako po ay dating French fries vendor. Pero bago po ako naging French fries vendor, dati po akong coach ng volleyball at table tennis sa eskwelahan. So, naisipan ko lang magnegosyo dahil walang masyadong kita dun sa pagtuturo ng sports. Yung mga senior coach ko doon. So, nagturo ko ng volleyball sa Milo, dyan sa Ateneo. So, nakita ko yung mga senior coach ko. So, yung buhay nila, hindi rin ganun kaganda. So, sabi ko, kung magtutuloy ako sa pagko-coach, so yun din yung future ko yung present nila. So, nag-decide na ako na iwanan yung pagko-coach. Sabi ko, magninegosyo na lang ako. Sad to say, wala naman akong puhunan. Pinangutang ko lang po yung puhunan na yon. So, nakapag-start ako ng French fry, isang food cart. Doon lang po sa bangketa na pinaalis ako ng mga clearing. Lagi ako pinapalis ng clearing doon eh. So, nakiusap lang ako dahil kailangan ko mabuhay, di ba? So, nung tumatakbo ng business, so, napakiusapan naman at nandun na ako, nag-stay na ako sa bangketa. Ako rin nagtitinda, ako namimili, ako lahat. So, bumabagyo, basang-basa ako, kinabukasan, may sakit ako. So, hindi na ako makapagtinda. So, ang hirap nun eh. So, ang ginawa ko, sabi ko, kumuha na lang kaya ako ng kasamahan. Kasi ako na rin bumibili ng mga stock. Ako rin nagsasara. Mahirap, pag nawalan ako ng stock, tatakbo ko. Eh, wala naman akong puhunan na mag-i-stock ako ng marami. Kung ano lang yung maubos, bili. Kasi kapos na kapos talaga nun. So, nag-decide ako, kumuha ako ng tauhan, kahit na sweldoan ko na lang ng konti. Basta mahalaga, hindi yung maubos yung oras ko dun. Hindi ako magkasakit. So, kahit maliit lang kita. So, yun na ginawa ko. So, naging successful naman siya. Nakapagbayad ako ng utang. Inutang ko lang kasi yun. So, ngayon tumakbo yung French fries. Pagdating nung after mga 2 years mahigit na pinakain ako ng French fries, bumagsak po siya. Paano kung hindi babagsak? Kaliwat kanan, ginaya ka na. Ang dami na nagpe-French fries. Yung meron din sa ilalim. So, ang dami nang gumaya. Yun yung uso nun eh. So, sabi ko, yung benta namin, naghahati-hati na kami. Hindi na ako kumikita rito. Yung kinikita ko, hindi na sapat. So, nag-decide ako na maghanap ng ibang opportunity. So, hindi ko alam kung maglalalamove ba ako o magka-grab food. Kasi may motor akong binabayaran, 3 buwan na nga hindi nababayaran that time. So, ang ginawa
network marketing. Yan, nung na-offer sa akin yung network marketing, so sabi ko for the last time, papasukin ko na naman to kasi 2001, nag-start ako ng MLM sa Forever Living. So, die hard ako doon, 6 na taon ako dun. So, 6 na taon akong gutom. Naglalakad sa Ortigas, sa Green Hills, walang pera. Namumusakal, walang pera. Kain. Bino mo, power dito, power doon. Pero yung sikmura mo, kumukulo na. Wala pa lang laman yung sikmura. Uwi na ako madaling araw. Kinabukasan, excited na naman ako. Hanggang sa kinalimutan ko na po ang network marketing dahil feeling ko hindi para sa akin. So yun na nga, dahil nga naisip ko lahat ng mga nakaraan sa MLM na hindi ako naging successful, medyo nagdadalawang isip pa rin ako na pasukin ulit yung MLM. Kaya lang, nag-employee na ako, nag-business na ako, eto bagsak pa rin ako. Balikan ko kaya yung MLM. So merong MLM na nag-offer, sabi ko sige try ko. So naging successful naman po siya, itong previous company ko. So, nagkaroon ako ng sasakyan, nakabili po ako ng sasakyan. So, nakabili po ako ng mga pangangailangan sa bahay, ng kasangkapan. So, namuhay kami ng maayos. So ngayon ho, medyo humina yon at binitawan ko na rin. So, nag-isip ako magbalik sa business. Nakapagpundar ako ng water refilling business, pero hindi ho tumakbo ng maayos. Hanggang ngayon, andyan pa siya, medyo mahina eh. So, namimiss ko yung income na malaki. May income, pero maliit eh. Kasi bago pa lang. So, hinahanap-hanap ko yung income na malaki. So, nung nakita ko yung Live Good, in-offer sa akin ni Kuya Noel, madaling araw, 2:00. That time, meron pa akong sinalihang MLM. Nung nasa isip ko, i-invite ko siya. Bandang muli, ako na-invite. Nung nakinig ako, sabi ko, total, hindi pa naman ako nagpo-full blast dito sa MLM na sinalihan ko. Pakinggan ko kaya ito si Kuya Noel. Pinakinggan ko, sabi ko, mukhang maganda to, kakaiba to ah. Sige, aralin ko to. So, tinapos namin yung call namin, 2:00 na yata na madaling araw. So, inaral ko po yung business sa YouTube. Hindi po ako nagtanong sa kanya. Hindi ako nagtanong kay Kuya Noel o kung paano mag-join. Wala, basta ako, sariling aral. Nod ako sa YouTube, nagustuhan ko naman siya. Sabi ko, kakaiba to. Sige, try ko. Hindi ko rin, gusto ko pa makipagkita sa upline niya, yung si Coach Fernan. Pero, wala nang time. Busy na rin siya ako, busy na rin ako. Kaka-research, diba? Sabi ko, sige, aralin ko na lang to. So, to cut the long story short, nag-join ako. Kinabukasan din, 2:00 ng tanghali. 2:00 madaling araw ako, na-invite, 2:00 ng tanghali, nag-join ako. So, hindi alam ni Kuya Noel, nag-join ako. Sarili kong likot. So, nung nakapag-join ako, sinali ko na po yung dalawa sa pamilya ko, sa 3 kami. Bronze ako that time. Since hinataw ko na po siya, inaraw-araw ko na. So, naka 58 direct po ako. 63 days ko na po ngayon. So, 61 days po, nakuha ko po yung diamond. So, papasalamat ako sa mga leaders kasi yung mga leaders na mga nakuha ko ay hindi lang basta masipag, talaga super sipag, saka magagaling. So, sabi nga nila, daig ng maagap ang masipag. Meron pa isa, daig ng maagap ang magagaling. Nauna ako eh. Nakapwesto ako ng maaga. Kanino sila sasali? Siyempre sa akin. Ako lang nag-o-offer that time eh. Sa mga circle of yung MLM group ko. Ako lang yung Live Good. Sabi ko. Lahat sila ngayon napajoin ko. So, siyempre, hindi mo rin naman mapapasali yung mga tao na yan. Kung hindi rin naman maganda yung Live Good. Diba? Tsaka, willing to serve din naman ako, sabi ko. Pagka join ka rito, tutulungan kita. Gag-guide kita. Kaya kailangan 1 step ahead ka. Sa negosyo mong to, kailangan 1 step o 5 step ahead ka na may alam sa mga tao mo. Kasi wala kayo tuturo pag wala ka alam. Sino gusto maging teacher? Hindi ka pwede magturo o maging teacher kung hindi ka nag-aral. So huwag kang mag-expect ng magandang income kung ikaw mismo hindi mo alam yung ginagawa mo. Mahirap mag-akay ng bulag
kung ikaw mismo bulag din. So yun yung pananaw ko. Kaya inaral ko siya, pinaspasan ko siya, gawa ko ng mga tutorial, technicality, how to pay in, how to pay out, lahat, every day. So hanggang sa ito nga 61 days, ngayon 65 days, 63 days ko na. So 61 days na ako yung diamond. So masayang-masaya ako kasi dahil meron tayong magagaling na speakers. Kasi kung hindi dahil sa speakers, hindi mo talaga makakapagpa-join ng kanyang karami. Imagine mo, 4,000 plus yung tao ko. Nung nag-diamond ako. 4,100, mga ganun. Nung nag-diamond ako. So, imagine that. Hindi ko po kaya yun. Ni isang beses, hindi pa ako nag-present. Ni isang beses. Pero may 4,000 people ako at meron akong 58 direct. Yung 58 direct ko, nakuha lang po yung sa verbal. Verbal lang. Video call, verbal. Send ng script, send ng video, then pasok sa Zoom. So, pinali niya siyempre Zoom. So, magaling yung speakers natin, kaya samantalahin nyo na. Pasalamat tayo sa mga speakers ko. Kuya Perds, Kuya Fernando. Agree ako So, dyan. yung dedication nila, yung nag-volunteer sila para mag-speaker. So, para sa atin yun, dapat ma-appreciate natin yun. So, magkakot tayo ng magkakot. So, nandyan na yung nakaset up na lahat eh. Nandyan na, may tutorial na, may speakers na. Wala nang kulang. Nakaupo ka sa bahay, nakadikwato, nakataas ang paa, Totoo. nagkukuya ko, kumakain. Diba? Pindot-pindot lang. Kinabukasan, withdraw, diba? Napakadali ng business. Ewan ko ba ba't tayo nahihirapan? Alam mo ba't ka nahihirapan? Masyado mong binibaby yung sarili mo eh. Feeling mo, ang hirap. Ang dami ko nang ginawa, wala pa rin nangyayari. Kung masyadong binibilang yung trabaho mo, kung magbibilangan tayo ng effort, baka wala pa po yung ginawa niyo. Sa mga leaders, lalo na sa mga leaders ko, hindi natutulog yan. Nag-uusap pa kami, madaling araw, gising ka pa. Nag-uusap pa. Imagine, Parang ako lang yan ah. tulog na eh. Umahato ko pa na, hindi coach, gising pa ako. Alas 2, alas Bakit? 4. Meron pa akong i-encode na 30. Ha? Oh. 30? Anong oras na? Kailangan ihabol ko to, nagmamadali, mga OFW. Ganun po kasi sipag. So, no wonder. So, meron na po 2 platinum under my team. Tapos maraming gold, silver. Salamat din ako dahil ang mga leaders na nakuha ko ay talagang hindi basta leaders, talagang mataas yung pangarap. So, bakit ko ba ginagawa ang Live Good? Kasi kwento lang, isang habol na kwento. Meron akong tsuhin. Kapatid ng nanay ko, 2 po yun. Magkasunod na matay. Ang una, bago namatay yun, nagsasanla ng ATM, ako pa sinasama. Bakit? Pambili raw ng gamot. Kasi mga anak mo, wala rin naman maibigay. So, sinanla naman yung ATM niya. Yung pension, wala na nga siyang pension. Wala nga siyang pera. Buwan-buwan. So, ako ngayon ginagambala. Wala ko ibibigay sa'yo. Nagtitinda lang ako ng siomay. Nagtitinda lang ako ng siomay that time. Tapos, namatay po siya, sumalangit nawa. Yung sumunod kong tito naman, na nahiwalay rin po siya sa asawa niya, yung mga anak niya, may sarili-sarili ng buhay. Natutulog po siya sa kulungan ng baboy. At yung kulungan ng baboy na yun, tumira po ako doon. Ako pumalit doon nung nawala siya. Kasi wala rin po akong matitihan ng doctor. So, nagtitinda ako ng siomay noon, sabi niya, baka pwede mo akong bigyan pambili ng gamot. Pambili nga ang bigas, wala po ako tito eh. So naisip ko, bakit nagkaganon? Bakit nagkaganon yung mga tsuhin ko? Nung mga panahon na bata ako, sila yung nagbibigay ng pera, paldo-paldo. Ang ganda ng mga trabaho nila, nag-abroad, balik-balik sa abroad. Pag umuwi dito, ang daming mga padalang tsokolate, laruan, mga naka-gold. Tapos bigla akong naisip, bakit ngayon para silang kawawa? Nanghihingi ng pera. Ang maintenance, pumupunta kay mayor. Namatay na lang po sila't lahat. Andun sila. Meron pa rin silang mga hinihinging tulong. Bago mamatay, humingi ng tulong. Nung namatay, ganun pa rin. Walang pampalibing. Bigla akong naisip, meron parang life after retirement. Hindi pwedeng nabubuhay ka lang ngayon, kumikita ka, okay lang yan. Maganda yan, natutulungan mo yung sarili mo, napapakain mo pamilya mo. Pero there is life after retirement. Paano pag 60 ka na?
pag 65 ka na, hindi ka natatanggapin sa employment. Mandatory retirement po dito sa Pilipinas. 60 pa lang, hindi ka na matatanggap sa trabaho. O kung nasa trabaho ka, tatanggalin ka na. Sa SM nga, 26 years old ang limit lang. May 27 na ako, nag-apply ako sa SM. Ayaw ko tanggapin eh. Sabi ko, mas magaling pa ako sa mga batang yan eh. Wala eh, may age limit sa SM noon. So, wala. Minimum mo 60, magre-retire ka, ang lakas-lakas mo pa 60, tapos hindi ka matanggap sa trabaho. Anong gagawin mo? Pupunta ka sa barangay. Pag magtatanod-tanod ka, magkano lang bigay nun? Yung iba naman nagtitinda sa palengke, naglalatag ng sako, nagtitinda ng sibuyas, isa kunyuhin, ganun ginagawa. Yung iba naman yan, nagtataxi, nagtatricycle, nagpe-pedicab. Pero ang ganda ng trabaho ng mga nakaraan nun, yung kabataan nila, ganda ng trabaho. Kahit gano'ng ganda ng trabaho mo sa kumpanya mo, pero pag nag-retire ka, wala nang tatanggap sa'yo. Saan ka pupunta? Kung wala kang ipon, kung wala kang napundar ng mga properties na nagge-generate ng income, so wala nang papasok sa'yo. Ang mangyayari sa'yo, manghihingi ka ng pera sa mga anak mo. Yung mga anak mo, may kanya-kanyang buhay, may pamilya na yan, may asawa at anak, baka sa kanila lang, kulang pa yung kinikita nila. Paano ka hihingi ng pera kung sila mismo kinakapos? Nahihiya ka ngayon. Magtatampo ka pa pag hindi ka binigyan. So hindi mo naisip, there is life after retirement. Kailangan habang bata ka, nakapagpundar ka na. Nakapagpundar ka na ng mga properties na kung saan nag-generate ng passive income. Ano yun? Patayo ka ng mga apartment mo. Pumili ka ng farm. Magpayaman ka habang malakas ka dahil pag mahina ka na, walang gagawa ng pera para sa iyo. Hindi mo pwedeng iasa sa mga tao sa paligid mo, pati pagsubo ng lugaw mo, kailangan babayaran mo pa. Pero pag marami kang pera, pagdating ng retirement, kahit may sakit ka na, 7 ang nurse mo, labas ang mga legs. Diba? Magsawa ka. Talagang kahit may sakit ka, talagang babangon ka. Bakit? Ang dami mong perang pambayad ng nurse. May pampa-hospital ka, may pampa-opera ka, may pampa-maintenance ka. Makakatulong ka pa sa mga kapwa mo, sa simbahan, makakatulong ka sa mga kapatid mo. Bakit? Kasi nung bata ka, ginawa mong magpayaman para makapagpundar ng mga passive income. Pag marami ka ng passive income, hindi ka na magtatrabaho, tutulong ka naman. Paano yan? Kung at the age of 40, magawa mo na yan. Makapagpundar ka ng maraming passive income. Ibig sabihin, at the age of 40, papasyal-pasyal ka na lang. Pakuya-kuya-kuya ka na lang. Basketball dito, table tennis doon, tennis dito. Wala kang ginawa kundi maglaro. Kumbaga, sinasabi nga nila pay now, play later. Marami sa mga Pilipino, play and play and play, then pay later. Nagpapakasarap sila sa buhay nila ngayon. Sabi nila, you only live once. Pag may pera, gastos dito, kaliwat kanan. May sweldo naman sa susunod eh. Sa 15 may sweldo naman eh. Sige, gastos. Oo, malakas ka kasi. Ulitin ko, paano pag nag-retire ka, wala ka na punda? Sa ngayon, okay ka. Dapat iniisip mo yung future. Kaya ko po ginagawa ang Live Good. For 2 months, nung bago ko, first 2 months ko po, alas 2, alas 3, madaling araw, gising po ako. Walang tulugan. Kaliwat kanan, ina-assist ko. Kaliwat kanan, nag-invite ako. Imagine mo, 2 buwan po yun. Bilang na bilang ko, 2 buwan na ako. Madaling araw ang gising ko. Pag gising ko umaga, alas 6, gising na ako. Minsan, 2 oras tulog ko, 3 oras. Babawi na lang ako ng tulog sa araw. Sisimple na lang ako ulit. Hahabol ako ng konting 1 oras na tulog. Bakit? Kasi naghahabol po ako eh. Hinahabol ko kasi para sa akin po, mas mabisa sa MLM para sa MLM, mas mahalaga ang speed kaysa skills.
mas mahalaga ang speed. Kahit magaling ka, kahit matalino ka, kahit magaling ka, kung mabagal ka, maunahan ka. Maunahan ka talaga eh. Di ba? So, yun yung pananaw ko. Kaya sabi ko, paspasan ko na to. Pioneer to eh. Tama. Hindi yung, kuya ko, kung maisipan mo lang mag-live ko, tsaka mo lang maisipan, hindi ubra. Hindi ubra. Mapag-iwanan ka talaga. Bukas makalawa yung invite mo, nakuha na ng iba. Tama. So, hanggat maaga, paspasan mo na. Walang sinasayang na oras. Kung mapapansin nyo, marami akong hindi sinasagot na tawag. Baka may ibang tumatawag sa akin yan, hindi ko sinasagot. Kasi kaya ako hindi sinasagot, nauubos yung oras ko eh, nagkukwentuhan lang eh. Kinukwentuhan lang ako ng hindi naman relate, hindi makakatulong. Kumbaga parang redundant na eh. Parang hindi makakatulong eh. Kaya hindi ko sinasagot eh. Kasi sayang yung oras ko. Sayang eh. Imbis na yung bawat segundo, nilalaan ko para sa business, para yung progress tuloy-tuloy, para yung business paangat. Wala siyang mga moment na stagnant. Wala. Bawat kilos na ginagawa ko po, kailangan papunta sa pangarap ko. Kung mag-exercise ako sa umaga, yung tulog pa lahat, wala pa masyado nagchat-chat, exercise muna tayo. Tapos, habang nag-exercise isa, kasama ko pa rin cellphone. Kasi kailangan din po yun, malusog ka. Maka mamaya, diamond ka na, pero ang dami mo na masakit. Medyo balanse rin. Okay? So, yun lang guys, yun yung dahilan ko. Ba't ko siya ginagawa? Ayoko pong tumanda na nanlilimos. So, yun lang po. Grabe. Palakpakan naman natin, no? Galing. Daming mapulot, no? Sa sinabi ni Coach Harold, no? Realization yan. There is life after retirement, no? Ang daming comment dito, Coach Harold, no? Congratulations. Grabe talaga. Matindi si Coach Harold. And kaya pala to hindi sumasagot, no? Tawag ako ng tawag. Kasi joke lang. Actually, parehas kami nito no? Minsan, hanggat maaari, ayoko nagsasagot Nauubos yung oras sa kakasagot Text mo na lang kung may tatanong ka, di ba? Malupit ka talaga, Coach Harold. Alam mo, sabi sa iyo rito, Coach Harold, malupit ka, idol. Matinik ka pa sa tamban at bangus. Yun. Madulas ka pa sa palos at hito. Lodi ka talaga namin. Hindi kami bumitaw sa lahat ng sinalihan mo. Ito na, natagpuan natin ang tamang company. Live good. All in tayo dito para sa pangarap. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Lupet? Wow. Grabe, dami na-inspire sa'yo Kuya Harold Nagustuhan ko, Coach Perna, no, yung Yeah. advice ni Coach Harold, no, regarding sa GoPass. Oo. No, sa negosyo natin, Speed. importante yung Speed. speed, no? So, kung ikaw, kung maisipan mo lang kung gusto mo mag-lead good, bukas hindi. Sa makalawa, hindi. Pag naisipan, lead good uli, huwag mong asahan na mag-diamond ka kaagad. No? So, speed is the key, sabi nga ni Coach Harold. Diba, grabe. Kaya yung mga babagal-bagal dyan, Tama. katok-katok Tama. dyan, gising-gising. Yan. Maganda rin yung sinabi niya na napakasimple lang. Mhm. 'Di ba? Ang sabi niya, ang ginagawa lang niya, 'di ba? Ano lang, send ng mga messages, invitation, 'di ba? O Maximize. follow up, usap, tapos dadalhin lang niya sa Zoom. Mm. 4,000 na sila yan. Grabe, 'di ba? Grabe, no? Yun yung ginagawa. Doon, huwag ka na mag-reinvent ng wheel. Dala ka lang ng dala ng tao rito talaga. Correct. No? And tama, naka-timing, nakauna sa kanilang grupo, siya ang nag-invite, yun. Dumami ang direct. Kaya ang bilis na nag-diamond. Ibig sabihin, pag marami ka talagang direct, Coach Perdy, no? Mhm. Mabilis lang talagang mag-diamond. Oo. Matik yan, And, matik. binanggit din niya na kaya ka nahihirapan, binibaby mo yung sarili mo. Yung ganun. Binibilang yung trabaho. Binibilang yung Grabe. trabaho. Oo, tapos
hindi wala pang ginagawa, nahihirapan na. Yung mga Mm. ganun eh, no? Tapos May isa yung pa, may oh, isa pa akong ano? nagustuhan, yung sinabi ni Kuya Harold. Yung pinag-aralan niya, yung business. Mm. Grabe, no? Pinag-aralan niya. Self-study. Alam niyo, para magawa mo ng mabilis to, pag-aralan mo. Hindi yung konting kibot, tanong kay Tanong. Oh. simpleng, hindi, basta simpleng problema, itatanong ko. Kahit Tama. nandoon na sa website, napag-usapan na during Q&A sa presentation, itatanong na naman. Kaya Tama. tayo bumabagal. Correct. Oo. Ganun yan, no? Total, nagtanong ka. Osverde, may tanong dito. May Yeah. in-enroll daw siya, bronze. Bronze na siya, ba't di niya makita? Ginalugad na raw niya yung website niya, di niya makita yung $50 niya. Osverde. Kailan ba in-enroll? Kailan nag-join? Kasi ngayong week lang yan, next week pa yun. Yeah. Yun, sa Friday pa po. Unang alam eh. Oo. Rodel, sa Friday mo makikita yun o Thursday night. Makikita Correct. mo na yan, for sure. Siguradong sigurado. Kahit Ayan. lugarin mo yan. No? Tama. Sabi rito, empty cup na dakila yung upline Harold. Tama no? Grabe. Ito, merong comment yung sponsor niya, no? Very proud sponsor, sabi niya. Here, Kuya Harold Pangan. Mabuti pala kinulit kita until 2:30 a.m. in the morning. Sipin mo, di ba, kung di mo kinulit yung isang tao, hindi mo alam, Harold Pangan pala yan na matindi. 4,000 ang tao sa loob ng 2 buwan. 62 days. Grabe, 61 days. Alam, matindi talaga. Ito matindi, yung upline niya, konting kembot na lang, siya naman ang susunod na magda-diamond. In the coming weeks, no? And itong May, uulan po ng diamond sa grupo natin. Maniwala po kayo. Amen. Namomonitor ko yan eh. Nakikita ko. Sige, Coach Isa Birdie. pang magandang realization, yung sinabi niyang life after retirement. Mm-hmm. Nako, grabe. Alam niyo po ba, no, isang problema ng tao is yung tinatawag na living tulong, no? Mm-hmm. Kasi nag-retire ka 60, pwedeng mabuhay ka pa ng 20 years eh. Paano kung wala kang ganun, wala kang budget for 20 years? Naku, mamamalimos ka talaga, mamumulubi ka. Mukha kang pulubi. Bakit? Hindi mo napagandaan eh. Di ba? Correct. And kung magne-negosyo ka, wala kang maninegosyo. Papasukan, wala kang mapapasukan. Live good. Ito na po yung regalo ni Lord sa'yo na pwede mong gawin. Kaya pagtiyagaan mo na, gawin mo na. Huwag ka nang umangal. No, konting pagod, pagpaguran mo. Kasi wala naman pong madali na trabaho, wala ring madali na negosyo. Correct. Diba? Yeah. Ano, sige nga, ano yung alam mong madali na pwedeng pagkakitaan? Wala eh. Ito na yung nakikita ko na pwede niyong gawin at kahit sino pwedeng gawin. At tama yung sinabi ni Kuya Harold, di ba? Mag-i-invite ka na lang at dadalin mo rito, nakalatag na lahat. Yun na lang ang gagawin mo. Kung ayaw mong tumanda ng walang pera, eto na yung pwede niyong gawin. Tama. Well said, no, Reality. Coach Birdie? Oo. Tumagal ka nga ng 20 years, 30 years, 40 years sa trabaho mo, di ba? Magkano lang nakuha mo? Uniform, utang, loan, yan mga naipon mo eh, di ba? Correct. Sakit, di ba? Daming sakit pagka-retirement. Dahil laging stress eh, sa trabaho eh. Sa totoo lang, yan nangyayari. Ngayon gagawin mo lang to ng 2 taon, planting. Yes. Mayaman ka na, maiinip ka pa. Huwag naman, di ba? Correct. Pero yung 2 years na sinasabi ko, Coach Bird, na planting, yun yung sinasabi ni Coach Harold na speed. Talagang 2 years na hindi sa Hataw. members, hindi yung sa application lang, no? Or membership lang. 2 years na tumatrabaho ka, mahataw ka. Magtatanim ka Wait talaga. ka, nagdadala ka. Wala na, okay ka na. At isa yan sa pag-uusapan natin, Coach Bird. Hmm. Kung willing pa silang makinig sa training na to. Di ba? Yung pong uwing-uwi na, gusto nang humiga, gutom na, okay lang po. Pwede na po kayo mag-out, no? Pero sa mga gusto po na umattend ng training, mag-stay, meron tayong training, Coach Birdie. Alright? Alright. So guys, ayun we heard, narinig natin ang testimony, ang sharing ng bagong-bagong
diamond ng Live Good, si Kuya Harold Pangan. Guys, so talagang everything talaga is magsisimula sa sarili natin. No? So talagang kung may, sabi nga kung gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. So narinig naman po natin pare-pareho and of course na-discuss din ni Coach Ferge mga realization. So if you don't want to happen that to you, ngayon pa lang, wake up, magising ka, and wag maging denial kasi with Live Good talagang this gonna be your solution to your financial problem. And not only ikaw, ulitin ko, sabi ko nga kanina, with Live Good, hindi lang pangarap mo, hindi lang pangarap ng pamilya mo, hindi lang pangarap ng barangay nyo. Buong bayan na pangarap, kaya nyo pa rin pag ginawa mo ng bonggang-bongga ang Live Good. So, once again guys, abang-abang lang po kayo, balik-balik lang po kayo dito sa channel na kayong matututunan. Marami po kayong madidiscover na mga kaalaman on how to build your empire here in Live Good. Once again, this is your Gold Affiliate business partner here in Live Good. My name is Jericho Erinco, also known as Siladi Jake TV, and soon, very, very soon, I will claim it in Jesus' name because I am over halfway, more than half, I think 80% requirements for Latino. Natapos na natin. I'm very much thankful with my leaders and very, very soon we will become a diamond. So guys, kita-kita tayo lahat. See you all guys at the top. Bye!